يا من عصيت الله يوما غافلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الملهم الصواب الهادي إلى سبيل الرشاد، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Mga pagariya o agama Islam, adun ko mga tao, ako buwan niran na busang kaniran sa mga ayat ng Allah. Yang kaya mga tao, absang kaniran na bubuwan niran sa mga ayat ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sada akatan Tuhan amya kata ni makiran na ayang mapapada naman si kumangarapiran na panyakin nagulkaran kani sa mga pusiran. Yang karaya dengan Allah si kukuran akatirian sabi tirian. Innal ladhina yujadiluna fi Fasta'idh billah innahu huwas sami'ul basir. Mata nabi Allah asusiran absen kaniran semang ayat Allah. Sada akatan Tuhan amya kata di memakiran. Nada anganin ama papada naman kumarar biran arum war sakat kabur maratabat ko benar. Nagubiyang kutu agiran kabubba kay tuwa tao amin taning manyan kiran susunan. Ginan itafsir Ibn Kathir sakin kanan akat Allah. Ma'hum bibalighi nabiran untuk Quran Nabi Allah. Fasta'idh billah nalindung ka Allah bubun ko karaan o mga tao abubuan niran nagubsen ka niran sa mga ayat Allah subhanahu wa ta'ala. Sada akatan Tuhan amya kataling makiran. Ginan itafsir Ibn Jarir at-Tabari sakin kanan akat Allah. Innahu huwas sami'ul basir. Maka anas wallah nakubakan nakubayan. Dijarabnu Allah subhanahu wa ta'ala wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Siyang kairan at Allah au badik dikumpab liat maginawairan sa kapanalin buntang kapun. Nagyanan mga pagariya ko agama Islam na kanaubanan sifat o mga tao at ito ada parateran ko Allah. Kaso mga tao ang makampukan ko piyagan na kanakan o pusiran sumunod na kaparateran ko Allah. Natarot ko kapaparateran ko mga tanda mga ayat Allah subhanahu wa ta'ala ihila kami analikiran. Napad sa mga rupaniran na mga limbabansiran sumundong siran na itas tikiran sa mga puli ko Allah subhanahu wa ta'ala kanang basiran tatakabun. Naginan isipat o mga tao amya kampukan ko piyagan na kanakan o pusiran sumunod na nakaparatiyang Allah subhanahu wa ta'ala. Naibigyan mo Allah innama yu'minu biayatina alladhina idha dhukiru biha kharu sujada wasabbahu bihamdi rabbihim wa wa hum la yastakbirun.
sagyang kanan akatiruyan. Asma tao ada paratiran pamangayat Allah subhanahu wa ta'ala na igira ami adikiran sumangayat Allah na sumundong siran mga limbabaan siran na mamanujud siran Allah subhanahu wa ta'ala sa itasbihiran sa puning Allah akana ubasiran tetap. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam namiyariyan Satiyana la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu dzarratin min kibr. Dia tibu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berasal sa surga. So tao akan tatabuan so kusrian sa isembu o indang atikap akapanakap. Nadamindung tanah ku Allah subhanahu wa ta'ala sa iyang kanan. Arayagan nagupayagan Nabi sallallahu alaihi wasallam kung mga tao akapapada naman supusiran sa kadakapur adi sila nagmakasunod Allah subhanahu wa ta'ala susunod. Mga pagariyak mga Islam nasukap ka di si kotaw sa kadakapur managing kayakibar dapat ang mga master yan paganayon nagyang kuta ujub wal hiqat wal hasad wal riya. Diyan ka na napaganayron na nagyan na ujub. Nagyanan sukap kememesa utaw sa ginawa niyan. Kabibili butaw si kubetad amang bebetad yan. Naan din ni makambetad si kutaw akap kememesa niyan kap kabibili diyan si kubetad amang bebetad yan. Nagkeun sekalian sa kapanakabur. Nagkeantiyo sumnya ni mapagaman sa gini niya. Naguda abannya naging guys kota kedunang kanan apa yang ada ikan. So Allah napiya karyagian sa Quran sa surat At-Taubah. Asa mga kufar kumas atiya tidawa sa Hunain. Namanya masasiran ko kada kaliran ibilangan. Kada daw beniran nagumaw ni silang sumama muslim sa kada kalibilangan. Kaya kada ibilangan mga muslim sa giyang kutamasa nasapo na ugun ibo kada kaliran na sa mga musyrik mga kufar o kaya tidawa sa Hunain na yang kada kaliran na subrasiran 20 ibo o kaya nadagkiran pakanggayan ng Allah subhanahu wa ta'ala subhanahu wa ta'ala menaibitar Allah wa yawma Hunain idza a'jabatkum kathratukum falam tughni 'ankum syai'a. Sehingga yakin tidawa sa Hunain balita ang paglita na Makkah aw ya Taif idza a'jabatkum kathratukum falam tughni 'ankum syai'a. Guan yati wala amang masakan guan yati wala amasat kan ku kada kaliu ada bilangan falam tughni 'ankum syai'a nadar ka magpakanggayan na wallah sa iman na kada bilangan dan naminigin yang kiran aguna may takwa syai napayakataban Allah subhanahu wa ta'ala sa mga muslim iya badiran sa mga kufar sa gayong kutabasa. Mga pagariyak mga Islam miyaring Nabi sallallahu alaihi wasallam ala ma'na al-hadith talawati ko Nabi sallallahu alaihi wasallam apakaanti ursi ko manusia paganayon nagyang kuto akaligtiyan ayan yung dinupiyang manutan ikagawa nagyang kuto bayagin naman yan ayan yung dinupitun duga aya ikatlo apakaanti ko manusia nagyang kuto kapgabilidian kapgamamasan yan sa inyong ginawa niya o pa makapagilitan uwan tunay mga alama mga tuos o di nananaw abigitan dutan o si mga tao akapapadan man siran sa ojib kapaganayon mga orin ng Allah nasukin niya ipangandagan ko bangsa niya ginyan ipangandag so kada iyan itamo naguginian ipangandag so kada iyan followers. Ikaw pigi tendo
tentu saja kaya mga tao akapapada naman siran sa uyab na di sila makipagabay sa kung mga tao ang mga pipi pamikiran nagabusiran makituda sa kung mga tao yang makadisiran ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ay ikatwa pigitong dukiran mga pagariang mga Islam napakaito nila sa sudad o mga ulama agus sa mga tao ng mga kalakyan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ikapat apigitong dukiran na diiran dari mga sunnah nagabukiran babakay sa mga tao. Kanima apigitong dukiran mga pagariang agama Islam napakalilipatan nila sa dusa agiran man dusa nagupakaakap nila sa mga dusa. Mga pagariang agama Islam bagaimana po Allah subhanahu wa ta'ala alin mo tanong niya sa kaya katatagod sa dunia na yang mana napakasundan ng surga arak sa mga pamilya tanong nagusto mga nabstan sa timog-timog tanong niya lamang si surga jannatul firdausil a'la wa aqulu hadha al-qawl wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.